Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kon makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kon paghimo sa 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 37 minutos na kaligagsak na alas 5 sa hapon. Welcome kami na sa pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Biyernes, ng edisyon sa Platuntunan, petsa 15 sa bulan sang Oktobre. Ikatatlong Biyernes, ikanapulong bulan tuwing 2021. Malulanon, magulong-galo mo ng palibot sa sulat sa Bacolod kang probinsya sa Negros Occidental. Welcome na. Mayong hapon sa ating mga kasuki, sa ating matagpulamati, sa ating sila mga kabombo sa kabuusan nga 61 ka mga kabarangayan sa sulat sa Bacolod. Of course, mga suki na to na sa mga banwa kasulat sa kabuusan sa probinsya. Mga nakatutok na karon live sa ating sinFB nagkusan ng Bacolod no, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Makita na nila batay natin pupalagan sila nga po sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition ko po nyo sa diri kahapon. Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita ang atong kapadamod sa ato sila mga nagapaunang mga balita lokal ba ito karon pinakalitis nga apdita sining isa ka bangkay sa lalaki nga sa puwan dito sa may Suba na sa may area iya sa barangay Takuling. Sabong man ang special flight sa Philippine Airlines para sa mga pasahero nga fully vaccinated padulong sa Negros Occidental ang ginaprobahan ni Governor Eugenio Bong Lacson. Kagining isa ka
sa kalalaki sining ko ang na ano ni na patay matapos nga nagluntad kay na eksplosyon sa ginobrahan sini nga pang refill na sa nga fire extinguisher dito iya sa may dalan sa Lizares. Sa aton sini mga nagapauna nga mabalita sa palibot ya sang pungsod mga kabanan ang Department of Health kuha na karon plano na nga mag patigayo na kay na ang ceremonial vaccination para sa mga nagaedad sang 12 anyos tungtong 17 anyos ginhiwat ini kay ina dito sa may Philippine General Hospital kay ang Department of Health plano na karon nga mapatigayon sang third shot sa COVID vaccine para sa mga Pilipino kuno nga may makonsideran nga immunocompromised individual. Kag sa balita natong gikan sa luwas ng pungsod, day of mourning, gindeklara karon dito sa Lebanon kasunod sa madugoon nga pagprotesta kahapon nga nagresulta sa nga kamatayon sa anom ka mga Libanese. Sa mga balita ato ni may balita ato ni mo balita ang ato ni balon sining hapon pagpanglagan siya pratuntunan Bombo reports afternoon edition. This time, balikan tang report, ang live report ni Bombo Gracelyn lubaton sa patrol sining nasapuan nga bangkay sa isa ka lalaki dito iya sa may Suba sa may area sa Takuling kay probably base i-retrieve na sining mga tinion ining bangkay sa isa ka lalaki nga so far wala pa sa identity na initial ka natong impormasyon na baton may tato ini sa kuno sa lawas kay do may ara kuno sang kwarta pa bandol sang kwarta sa iya sining bulsa sino ining lalaki kag posible ano ning mga posibilidad kun nga ang da siya na sa puan sa Suba o sa Sapa ano siya na ano dahulog ano sino ang identity sinasabit niya nga persona mga kabanan tutukod ato sining si Bombo Gracelyn Lobaton kay naglibot sa tuspya ka portion sang Suba nagtapok sila sa sining Suba-Suba para makatuang itong area mapalapitan kasi ta base bala may mga maka-identify pagi sa mga markings inisiatos lingko may ara tato diba sa mga tato bala ma-identify sang mga pamilya siling nasabit yang lalaki nga sinaton nabot anong kabangdanan sini nalumos nahulog anong sistema balat rin kung sino identity sini kag taga-diin gid nasambit yang lalaki dan subong nga kay nasa nga ugto magbunog-bunog pang ulan mo may mga pagtaas pa sang tubig mga kaibigan. So sa pikilan niya balikan tang live report ti Bombo Gracelyn Lobaton sining bangkay nga sa puan. Bombo Gracelyn may hapon kabak. Yes, Bombo, Dennis, sorry subong makita dara sa video napasaka na ang bangkay sang isa ka lalaki nga wala pa sing identity. Sorry kita diri sa malapit sa Suba, Bombo Dennis, wala na panaog kay pertigid kasulog sang tubig. So makita dara mga rescuers nga sige pa sige hapon pasaka sang sini nga bangkay kay didto sa tabok, Bombo Dennis. Didto milagin kwa kag rescue ang ini nga bangkay pasaka diri subong sa naamtangan ko. So masaka na kita, Bombo Dennis, pertigid ka danlot. Bombo Gracelyn. Yes. Madulom na dang area kag nagaulan? Yes, Bombo Dennis, kag ang tubig, ang current sa tubig dito sa Suba, sa Masuka River, ang perti ka kusog. So, Bombo Dennis, nagasaka na kita, kay ara na ang bangkay sa babaw. Bago lang ito kasaka. Okay. So, ibalipin sa ang background sinisang bangkay, kay asusubong wala siya sing identity, Bombo Dennis. So, basa pa kita kabudlay magtapa din. Bombo Gracelyn kung mahatag mo ang initial description ginasuksok nga pantalon ang bayo ang kolor kag more or less mga pinapagitarom la ang iyong physical description kay basa ko may mga pamilya bla nga nagapamati subong kag basa ko isa na sa mga membro nila sa pamilya but antang lugar mo ba terrible matsagi ko dora kay sa kwan dora ka sa bukid kay lugar sa Suba medyo dulugon ka ting ulan mo pag saka mo madanlog Bombo Gracelyn.
Yes, bawa Dennis, lagi kayo pasaka ako buntay. Sige. O, do, gina... Dito na subscribe agi kasi nga identity gid na ako ba Dennis kay yung photos na siya sa Post na, ako. Pero sabi na ari lang gid. Okay. Okay, sige na. Mauna talaga Dennis kay para manging madasig ang ila sa operation. So kanina nakita ta no nga orange ang bayo sang ini nga lalaki nga nasa kwan. Brown ang iya sa nga short. Short nga brown, orange nga t-shirt. Yes. Hindi ka man kung t-shirt mo yan. Or luab lang. Polo o luab. Kaya ini siya. Nagkakaya. So, ang iya sa nga bangka, according kanina sa aton sa nga mga nakakita, residente dire. Dali lang kayo may kalat diyo. Gauyat ka sa kalat nga pasaka. Bakit pa kalat nga blue ho mo nag na uyatan nyo magpasaka dira sa may pangpang sining suba. Ang exact nga location nga ni Bombo Grace liwat no sa aton nga mga late tuners. Yes, so ano so ari kita no ga agi sa isa ka area kung sabihin lang pwede ka diya kakadto dito sa nasambit nga location kaya kanina. Saan ka lang at sa piyak. Malayo to. Oo, malayo. Sorry, malapit-lapit kag mahapos ang dalan. So pag-abot ka gina, makusog na gid ang current sa tubig. No, kag makita taman sa area nga ato pa sa pihak ang mga dito sa kanan sa aton. Sige, halata na lang mapasaka ini. Okay. So ang area Bombo Grislin sakop gid si Barangay Takuling. So ang area suno sa aton sini nga mga kauturan nga na-interview kagina, boundary ni sa modernis ang Barangay Takuling sa Barangay Alihis. Okay. So ang sapa na mo ng boundary nila do amo nagatunga sila. Yes. Pamadernis Magsungay River ini siya kuno ang pangalan. So Station 7 na dagyapon sakop o Station 8 o 6. Bali sa pulisan nga ari according sa aton sining mga kauturan, mayara sing sakop I mean police station 6, police station 7. Okay. Posibilidad Bombo Grizzly no samtang kabit-kabit ang ruslubid pa sa kada balata da madulodanlog no. Posibilidad ano siya nahulog kag nalumos or anong plastada ang ina Bombo Grizzly hindi pa man sa bloated abis nga daw naghabok no siya kay kun hindi pa sa bloated posible masisubong lang adlaw sa da nahulog kag nanumos sa Bombo Grizzly. So according ka kinakatan sa mga witnesses Bombo Dennis alas 3 no sang hapon nakita nila ang galutaw sa pundok na suba. So wala kita kay balo kung pila na sa oras ng galutaw. So nakibot na lang sila ng ina nga bangkay na nakita na tukod patay na gina Bombo Dennis. So sing aga kuno Bombo Grizzly ng tubig dira hindi pa mo kadako sining hapon. Yes, kamagyan mo ba Dennis? Sining ko based dito sa may impormasyon mo no sa mga studentes tupad sing suba ang volume mula sang tubig sing aga hindi pa amo ni kadako para mo subog sining hapon. Hindi pa pag-abot tayo sa dina, no, ang tubig hindi pa masyado kusog. Pero sa mga nalambot na sa alas 5 o sa subong, grabe ang current ng tubig mo din. Panaog. Tiga ulan daan. Tubig. So amo na nagamit na sila sang kalat ng malaba no para ma-rescue ang ini nga bangkay. Okay, kung may gani kay nakuha nata temprano kay kung malabutan pa na sing dako nga volume tubig basi maanod pa nibla. Ay major stop pa. Ari si major stop pa mo doon. Oo, tawag ko sa subong pagwa sa area. Ya suroy kami sa Sir Sopa to area sa Station 6. Yes, area sa Station 6. Pero ang Station 7 ari man digina. Okay, si Captain Bonilla ko na rin man ni Bombo Dennis. Okay daw, ilagi ni teritoryo mo. Hindi na, boundaries ang station, ay sa barangay Takuling, sa barangay Alihis. Ang sapa, ang suba, gali, ang suba. So, exact area, growth is Station 6 kinada Puling? Yes. So, subong, ari lang ding hepe sa Police Station 6, kag ang hepe sa Station 7 na naglakas sa sir, no? Oo. Ari. Initial kay survey basi may identity sila or may mga markings nakita? Ito niya victim. Wala pa. Oo, balon na karon sa'yo, no? Bali, pag-abot yung diri kagila, sir,
ang bangkay ara na sa higad. Ito na tama. Ato na ito pinasagad. Kita higad nila sa nakasapo. So, okay, gintahigad na ako no ba mo din. Isang nakasabot pagabot sa aton sini nga mga kapulisan. So, sa identity, bantayan ta na mo din is sa ibang tagid nga mga programa sa aton sini nga stasyon. Nakasaka na kamo, nag-ara na kamo sa may babaw na sing suba? Dari nakalambot na kayo mo din sa entrance gate no sa semento na. So, ang bangkay ato sa sa Tapos dalom? kasunod sa aton sa likod. Okay, basta kung makabalik ka dabi, live gate, tutok na sa bangkay, sa tagi na pasaka, da, Bombo Grace Lane, nakaplastak na sa babaw. Okay, Mama Dennis. Okay, para makwanta, hatagtang detalye, ara na, no, sa aton sila nga mga live viewers, bong, sobra 130 atong viewers, bong, Yes, so madulong na gid Mama Dennis. Aton sining palibot diri kay naglambot na kita sa lapit na lang alas 6. Kag tugangan pa ang galon. Ang mga sila muna nga matagas diri ang pagdang nadagdugang sa kadulong. So tunta nga magwa. Mo Grace Lane. Yes. Padalom-dalom mabi aton kamera kay daw nga langit ang kitao no ang dalom da nga mga rescuer taga pasaka na bangkay no kay ang mismo dang gina tutukan ta karon mo adjust tabing kamera ta. Dali lang gid ako Dennis ha. Sige, padalom-dalom lang gamay no kay dong langit ang kitao ni. Dalagin makabinan na kay live pero si Bombo Grace Lane siya medyo mabulubod lang ang area mo no. Sa to ti bagon sila ka lampuwaso butwa rin tos dalom sa may suba no pagpasaka na sining bangkay no sining lalaki nga sapuan bao deble ang area gani si mo daw kwan ba daw kagulangan man Bombo Grace Lane no. No, yes, medyo hapo no. Dogin hapo agi daw. Oo, okay. Pagdating pa lang sa area, doon Dennis, pero pinagigkaluta, tapos hindi ka, ikaw lang isa magsuro, isang palibot, direct, or pakato sa location, makakagid. Kasi lang naman kagina ang footstep o kung ang ginawanan balang adalan sa ato sa mga viewer. So, ano po lang, kagina, pag-abot sa dito, wala pa sing, patimaan or wala pa na-rescue ang bangkay. Why pa makuha? Ginahigot-higot pa to nila ang higot, no, para nga madasig bala or makuha gid ining nasambit nga bangkay pa mo Dennis. So, napasaka na way pa tapos dalom? Ari pa, ako doon na ba Dennis, so welcome ka lang. Kasi yung pulisan, kag naguna kita kayo nag-hamper kita sa operation. So, ari na. Oo. Okay, itutok ba yung kamera mo da kung nagpasaka sila? Sige, ari pa may pahigad ko na kabong. Yeah, para makita sa aton nga mga viewers bong na ang aktual gid nga senaryo sa mong sa area. Oo. So, madamo diri ang mga kapulisan tawo mo Dennis, kag mga rescuers ta. So, ara na sila. makita na naton ang higot no nga ginawayatan gid nila padulong na diri sa guaan. Amo nang lobid nga ginuyatan mo ng pasaka? Yes, oo. Okay, no. So mga taga city CDRMO ni ang nagakuha dira sa bangkay? Wala ko papabal ano ba Dennis ko ano ni sila nga ano? Kasi sa fire, buyor fire, ate buyor fire ang yabayo do may BFP sa likod. Pero ano ka mo gani nga rescue team? Okay, Mountain Tiger Rescue. Oh, ano pa mga po niya sa sino paged? Kamu lang? Okay, ang DRRMO Bacolod kag ang Mountain Tigers Rescue Team Bombo Dennis ang nag-rescue sa nasamit nga bangkay. Dulom na gid ang area no? Yes, mo Dennis, madulom na gid. Kay patul pa kagina, madulom naman mo Dennis. No, alas 5 pasado ti madulom-dulom na mo na daw bulubod lies la guro nga magbutong pasaka diri kay pataas ang pilas, madanlog pa, aga ulan-ulan pa Bombo Grace Lane. Yes, sakto daw mo Dennis, dutay lang ko kagina mo. So, nag-ano lang kita, naghinahinay kay kung dasigot ulad ti mados mo gitar madanlog mo Dennis kag isa pa makasagabal ta di sa operation nila. Sila na naon nang kita naton sa unahan nga damo galakat, ara na sila nadala ng bangkay. Yes, oo. Sakto gid mo Dennis. So ari na. Ari na sila. Okay, bote kung lang kada way kada lightings malang kadra na kay madulom ng area kag ginoto daw kakugna na blaw Bombo Grace Lane. Yes, sakto gid mo Dennis kag mapaigal kita no.
ara nababalis din butang na ini. Sa ang iya sini nga tuhod, tiko pa duwa ka tiil. I mean, no, ang kabaho gid mga doon. Di siya nabuta sa straight na ng platform na do stretcher. Okay. So naputos na. I'll describe ano naputos siya, plastic bag o sako na no. Sako, Bobo Dennis, sako sang semento. Kaga ang iya sini nga posisyon no nagakulo pa lang iya sini nga duwa ka tiil. Kung gakulo gatis kog tiil yate mo siyon base sobra sa 24 hours na tubig. Yes. Oo. Do ano na, trabaho na Bobo Dennis no, Okay. sa posisyon mo. Sobra na 24 hours magmuna kung may gapa kuan na galisngaw ng baho. So mabaho diri subong kaga ang iya sini nga bayo, color orange nga t-shirt. Okay. T-shirt Bobo. Tapos brown ang pantalon, ang short. Do light brown. More or less mga pilang edad o ay pa-idea. More or less kagina sa mga residente dire nagamba sila nga dira sa 30 years old o sobra pa ko manis. Line of 30 to 35 babe o 30 to 40. dira kay wala kay pa makita di pag nga sini sura po Denis. Okay, no. So may Canada, may funeral parlor na nga makuha so far bumugres lane ha. So Bombo Denis wala pa ko diri kakita kay halin kita sa sulod wala pa ko kahibalo kung mayra sang funeral parlor nga Funeral car. Ara lagi ka mo sa higal sindalan sa babaw na kamo. Oo, ari kita sa higad sang dalan kag malapit kita sa ginsudlan ta kanina nga area. So diri sila diri sa Sardanay. Okay, so 40 do ay pagidayasing individual o persona nga nakapareserda nga base tanawo ng bangkay base membro sa pamilya do ay pagida may nakakadto. Wala pa Bombo Denis, zero or ano pa negative pa. Ang ari diri ano lang. So ang ari diri mga rescuers lang gid mga kapulisan kag kagin center lang Bombo Denis wala pud sang nagtatupo sa sini nga bangkay na mangita sa iya. So halin dira sa tindugan nyo subong dira napakadto to sa suba abi panagto layo pa mga pila pa ka metro ang gilakat nyo ginsaka nyo sa Bulabanta mabi ano kalayo Bog Gracelyn? More or less Bombo Denis 300 meters or 400 meters. So aboti layo pag ini pa linda sa may karsada. Yes, layo pa sa may kalsada Bombo Denis. Kagina dito tayo nagagi sa bangga to bala pasulod sa barangay Alihis no or pasulod sa suba sa Masungay dito tayo sa Piyak Magagi so ni naton makita ining bangkay na naglibot kita nagagi kita sa isa ka alagyan nga mas lapit-lapit kay mahapos sa aton nga magkuha sa mga photos or videos ang suba na recoveran siya Bombo Gracelyn ang lapos na diri amo din suba nga dako sa may kuan sa may singkang sa may litsunan amo na dang lapos. Yes, Bombo Denis. Okay. So pagkasulod na sa ati kutsakto na no kon area son takuling temo na naglapos gid no. Ada sa may dako nga suba da singkang sa may litsunan amo nang pinakadako dang lapos na to sa baybay. Magsungay River. Magsungay River. Sungay River kag dito na kagina alas 3 nakita na siya nagalutaw so posible mo dito sa halin sa isa ka suba nga madako. Sa ibabaw gid siya halin kung kay ubos siya mo no posible kung magpanimahaw na kagkusog na sa tiskog na nga tuhod more than 24 hours siya nga nahulom sa tubig ang punto di kung sino ini siya kag paano ini siya na hulog o nagkadto dira sa suba Bombo Gracelyn. Yes, in fact, gid wala pa takabalo kung ini siya bala bakulod noon Bombo Denis o kung iban bala sa ibang nga lugar or ibang nga city nga so kay ang bangkay daan malutang malangaya pila ka oras nga malunod ni sa Bombo Denis mo so posible nga lapaw na bi mga 24 hours or Kaya nagligad nga nadlaw ko gabi naguluan-ulan basi baskog ang tubig nga mo ning naanod sa dira halin sa babong nga porsyon pakadto diri si dalom kag posible na nakasalawid dira siya sa mga kuandabi kahoy da kuno na area kag na siya nagtinutugtog na nakitaan kina. Kag kung aton nga lantawon bala kay alas 3 tundo lang siniyang iya bangkay posible nga kagina kanay ni Bombo Denis ang tubig kag
nagkusog lang sa paglambot sang last 4. So, din ka mo nagsaka na yun? Din na sa may simenteryo na ka mo na? So, sementeryo. Ari na, sementeryo na. Ari na sa santuario. Magalis. Okay, no? Sanctuario di Bacolod. Yes, Di mo nagsaka, da ka mo naglapos. Yes, dili kami naglapos. Okay, para ito may idea lang. Ito mo ko tura kung di ginang eksa ka porsyon, no? Tingala, kung paglibot sa kamera daw, may mga kuwan Manila, pidaman kaga kanupe. So, ara na kamuda ka mo nag-exit na sa may simenteryo. Yes, that is exactly. Lapit sa sementeryo. Okay, sa sulod din sa simenteryo. Sulod. Ngaran ka mo sa sulod, okay, tiara may mga kuwan, no? May mga may mga pansyon, aray ka mo sa sulod ng saka, nagdana ka mo na exit. Sulod ba? Oo. Sakto. Sanctuario di Bacolod na nga simenteryo. Yes, mga is correct yun. Sanctuario di Bacolod. Okay, no. So, may nagkadto. Sino to nagkadto to? Nagbukas, sing bangka. Kaya sino to? So, may isa ka pulis. Wala akong ma-identify. Investigador? Rescue or investigator ba mo, Dennis? So, yung tabuksan na ito, tanahon ba, may mga makita lang mga markings, identification, para at least mapos mag-identify. Bombo Grislin. Alleged information mo, Dennis, may bala. Inisa kami sa ulo na nakitaan. Mga initial, ng information. Lagi daw siyang bala ang inisambit na biktima ta sa ulo. May pila sa ulo, allegedly, tugas ang pagtiro. Damo na. Yes, Bungo Dennis. Ang muna kagina nakuha tang information sa mga residents. Ito ako ng impormasyon gani Bombo Grislin, may tattoo ini siya. Kag tapos sunod daw may kwarta pa nakita sa bulsa niya, daw may bandol pa tong kwarta. But i-confirm to na sa ating mga pulisan sa investigasyon. Yes, positibo ba Dennis may kwarta ini siya nga nakitaan sa iyaban nga bulsa o kung pagin ako. Damo, o ay pambala ko pilang amount, basta ako impormasyon do bandol, do ko bandol. Sakto na bandol according sa mga residente nga nakakita kagina pag nagpahigad sa iya sa kilid sa suba. Sige, no? Standby ko lang na Bombo Grislin, no? Until nga makuha na darang bangkay, tutok ang imong viewers, so 300 na, ilang taon tanay karon, no? Kahit yung news center, tayo masulod na Bombo Grislin, no? Standby ko lang, dugangan tanay karon, Bombo Grislin? Yes, so Dennis, atong mataya, no, ang ini nga mga detalye, natuloy sa nasambit na bangkay nga sa puwan sa Barangay Alihis o kung Barangay Takuling. Yun sa Bombo Grislin na bato nag-report para sa mga radyo ng Pilipinas, Sensation, overall number 1 sa Bacolod, Basaradyo. Bombo! Sa mong salamat, Bombo Grislin Lobaton. So, standby ka mo kuminan sa masunod at rumah public at Facebook. Revolutionary detention, isa lalaki na sa pana. Initial na, may pilas kuno sa ulo. Tugas ang pag-tiro. Matayin ako na libre kung sino na identity para mabalaan tagid. No? Kung ano tabo sinisa nasabit kay biktima. No? Nahulog siya, gintiro, ginaboy dira sa suba. Tub-tub nga sa puwan sining hapon mga kabinan. Sabay na ka mo News Center natin mga sulod. Dahil kung labas ka mga napaw ng mga balita nasyonal, ginsugda na kina ining ceremonial vaccination sa aton sining mga lamharon. Edad 12 years old to 17 years old dito sa may Philippine General Hospital. Ginahimo na kaina ining sa pila ka mga pilot areas, pilot hospital dito iya sa Metro Manila kahit kung ini ipatuman ni nationwide ini pagpangbakuna man sa aton sining mga lamharon mga young ones naton mga kamanan diri iya sa pungsod Pilipinas. Gining plano man sa DOH nga mag third shots for COVID vaccine mga compromise individual. Bakit kung dala ka third shot ka? Are News Center sa atong Bombo Network News. News Center, Kamin! Senatorial candidates. Ang Metro Manila mayors naman hindi umano kinonsulta kaugnay sa pagluwag ng quarantine restrictions sa NCR ayon yan sa Marikina Mayor. Ang Philippine National Police naman nakapagtala ng mahigit 300,000 quarantine violators simula nang ipatupad ang Alert Level 4. Vaccination naman sa mga batang may edad 12 hanggang 17 anyos na may comorbidities. Sinimulan na ang sa Pilipinas po itong unang pagkakataon.
Alamin ng ating police report, 2 Chinese kidnappers arestado habang ligtas naman na rescue ang 4 na Chinese victims sa inilunsad na operasyon ng PNP Anti-Kidnapping Group. Online supplier sa Bacolod tumangay ng mahigit 5 milyong piso mula sa pag-scam sa mga resellers sa Bacolod at maging ng ibang mga resellers po sa ibang bahagi ng bansa. At sa ating international news, dating US President Bill Clinton nakarecover na matapos isugod sa hospital. Samantala, bilang ng mga namatay naman sa nasunog na residential building sa Taiwan, umakyat na sa 46. Sports, balita itong basketball superstars kabilang si LeBron James, Steph Curry at Chris Paul inabangan na sa pagbasag ng ilang records sa pagbubukas ng bagong NBA season. Sa ating entertainment news naman, Filipino film na Johnson Punch na ginawad ng award-winning director na si Brillante Mendoza wagi sa prestihiyosong film festival doon sa South Korea. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga takapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Inilabas na ni Vice President Leni Robredo ang kanilang 11 kandidato sa pagka-senador para pa rin sa 2022 national at local elections. Sa isang press briefing kasama ni Vice President Leni Robredo na siyang standard bearer ng oposisyon, itong running mate na si Senator Francis Kiko Pangilinan. Narito po ang mga senador na tatakbo sa ilalim ng kanilang tandem. Si Senator Richard Gordona, maging si Senator Joel Villanueva, Senator Miguel Zubiri, Senator Risa Hontiveros, Senator Laila De Lima, dating Vice President Jejomar Binay, dating Representative Teddy Bagilata, Sorsogon, Governor Chis Escudero, dating Senator Antonio Trillanes, human rights lawyer na si Shell Jokno, at itong si Alex Lacson ng Kapatiran. Samantala, ikinokonsidera naman daw ni Robredo sa ika-12 miyembro ng kanilang line-up ang mga kandidatong magre-representa o magiging kinatawan ng marginalized sector na sina Bayan Muna Chairperson at dating Representative Nery Colmenares, maging si Labor Leader Sonny Matulaari. Samantala, formal nang inanunsyo ni Presidential Aspirant Senator Manny Pacquiao ang kanyang initial senatorial slate para yan sa 2022 national elections. Kabilang dito sina Senator Joel Villanueva ng CBAC, Senator Mig Zubiri ng PMP, Senator Dick Gordon ng Bagong Bayan, Governor Chis Escudero ng NPC, dating Vice President Jojo Binay, Representative Lauren Ligorda, Attorney Nery Colmenares, dating Governor Lutgardo Barbo at ang broadcaster na si Rafi Tulfo. Kabilang na rin ang labor leader na si Elmer Labo. Para naman po dito sa Lacson Soto senatorial lineup, nangunguna dyan si Senator Sherwin Gatchaliana, Senator Joel Villanueva, Senator Mig Zubiri, Senator Win Gatchaliana, Senator Richard Gordon, Representative Lauren Legarda, dating Vice President Jojo Binay, itong dating DICT Secretary si Gringo Honasan, si dating Senator JV Ejercito, Governor Chis Escudero, maging si dating Mayor Herbert Bautista, dating DA Secretary Manny Piñol, Dr. Mingita Padilla, dating Representative Bonsor del Rosario, maging itong si Paulo Capino ng ito po ay isang PW advocate. Sa panig naman ni Mayor Isko Moreno, senatorial balls narito, Attorney Jopet Sizon, Samira Gutok at si Carl Balita. Kaugnay ng balita pa rin sa politika, ibinunyag po ngayon ni PDP Laban Secretary General Melvin Matibag na sa kasalukuyan ay nakikipag-usap ang mga ito sa ilang partido para sa posibleng pagkikipag-alyansa sa 2022 national at local elections. Sinabi po rin Matibag na kinabibilangan ito ng Nationalista Party at 2 pang partido na hindi pinangalanan ng naturang opisyal. Pero ang mga ito raw ay major political parties at kabilang sa mga partidong ito ang ilan sa mga senators na kanilang inindorso. Pinangalanan ni Matibag dito si dating Public Works and Highways Secretary Mark Villar,
na adopted candidate ng PDP laban mula naman sa NP. Ang mga political parties daw na kinausap nila ay wala pang presidential at vice presidential candidates para sa halalan sa susunod na taon. Ang senatorial aspirants na sasama kay Pangulong Rodrigo Duterte ay sina Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, dating Senator Gringo Honasan, Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta, dating Presidential Anti-Corruption Commission Chief Greco Belica, itong broadcaster na si Ray Langit, dating Agrarian Reform Secretary Jan Castriciones, at aktor na si Robin Padilla, maging itong si DPWH Secretary Mark Villar. Samantala naman ang Department of the Interior Local Government, iniimbestigahan na ang mga ulat na may political activities ng national candidates ang nagkakaroon ng mga paglabag sa health protocols sa lalawigan ng Batangas. Narito ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Dennis Hamito. Inaalam na ngayon ng Department of Interior and Local Government o DILG ang ilang aktibidad umano ng national candidates na nakitaan ng mga paglabag sa health protocols. Sa pulong balitaan ng DILG, sinabi ni Secretary Eduardo Año na may nagsumbong sa kanilang panig na nakatanggap daw ng sari-saring violations o ng ulat ng mga violations ng mga kandidato at gayon din ng mismong supporters ng isang malaking grupo. Nagkaroon kasi ng isang aktibidad sa isang parte ng lalawigan ng Batangas. Pinakahuli ito dun sa mga event na tinutukoy ni Anyo, bagamat may iba pang pangyayari na iniimbestigahan din. At sinasabi nga na sa event ng nasabing grupo sa probinsya ng Batangas ay may mga ginawa o may mga aktibidad na hindi tugma doon sa pinapayagan ng IATF. Tumanggi naman si Secretary Anyo na pangalanan agad yung politikong isinasangkot sa umano'y breach of protocols. Sa hiwalay na statement, sinabi naman ni Interior Undersecretary Jonathan Malaya na siya ring tagapagsalita ng DILG na naghihintay pa raw sila ng ulat galing dun sa local police na nakakasakop naman sa nasabing lugar. Matatandaan na ilang politiko na ang naglilibot sa iba't ibang panig ng ating bansa at may mga event, may mga pagpupulong at iba pang mga kahalintulad na gawain, pero meron din namang through online at ito mano ang iminumungkahi ng IATF na isagawa muna yung ilang aktibidad via online activities upang hindi malabag ang mga health protocols. Bombo Dennis? Yes, Bombo Gerald. Yes, maraming partido ba yan? Yung pumunta dyan kanina, maraming presidential aspirants or kakaunti lang or isa lang, Bombo Dennis? Well, ang tinutukoy dito dun sa impormasyong nakuha natin dun sa mga sources natin sa lalawigan ng Batangas, isang grupo lamang ito, Bombo Gerald. Although, doon sa nasabing grupo ay may mga kinabibilangan din silang kani-kanyang partido, no? Pero yung national official national candidate, tukuyin na natin national candidate, pero hindi pa pinapangalanan nito, Bombo Gerald. Kanina ay may nagsagawa talaga ng aktibidad doon na isang tumatakbo bilang presidente, Bombo Gerald. Pero dahil nga ayaw mo nang tukuyin ng DILG, hindi na rin muna natin babanggitin kung sinong kandidato ito. Pero ang sinasabi dito, iniimbestigahan ng mga otoridad dahil doon sa breach of protocols. Oo, kanina napanood ko rin yan, Bombo Dennis. Mag-isa lang yata niya, isang presidential candidate lang yata yan. Pero hindi nga natin pwedeng banggitin dahil yung DILG mismo ay hindi pa nila gustong sa publiko rin, Bombo Dennis. Ganoon na nga, Bombo Gerald. Pero may ibang mga personalities na kasama yung naturang kandidato. So, alamin natin kung anong magiging action dito ng DILG maliban doon sa pagpapaimbestiga at pagkalap ng report doon sa local police na nakabase doon sa nasabing probinsya at baka may iba pang mga pangyayaring kahalintulad sa iba pang parte ng ating bansa, lalo't balitang-balita din naman yung paglilibot ng ilang mga kandidato. Okay din naman dahil pinapayagan naman ito ng Commission on Elections dahil ito ay hanggat hindi pa pumapasok doon sa campaign period, Bombo Gerald, ay pwede namang magpakilala yung ilang mga opisyal. Yun nga lang ay may mga bagay lamang na hindi muna nila po pwedeng gawin ngayon dahil hindi pa naman talaga campaign period. Last sa aking part, Bombo Dennis, yung aktibidad na yan ba ay mayroon talagang isasagawa ngayong araw na aktibidad na dinaluhan lang nitong politikong ito or talagang inorganisa mismo nila yan, Bombo Dennis?
Initially, sinasabi inorganize ito Bombo Gerald at well, may mga local representatives naman sila doon sa nasabing area and yung mga kaalyado nilang opisyal ay residente din doon sa naturang probinsya. So yun ang naging kaganapan kanina. Yun nga lang yung up to details talaga kung ano-ano mga breach of protocol nga yung sinasabi ng DILG, particular na ni Secretary Anyo, ay hindi pa niya dinidetalye, inilalahad ng lubos. Pero maglalabas daw sila ng report hinggil dito sa mga susunod na araw. Si Bombo Jane may katanungan din, Bombo Dennis. Bombo Jane, go ahead. Sa panig ko naman, Bombo Dennis, no, kapag mapatunayan na lumabag talaga sa health protocols ang ginawa ng nasabing kandidato, may guidelines ba mula sa IATF o kaya sa Department of Health na maaari siyang ma-disqualify sa kanyang tinatakbuhang posisyon? Ito, Bombo Jane, Bombo Gerald, ay hindi pa may uugnay doon sa kanyang kandidatura. Dahil itong sitwasyon natin ngayon, we are under pandemic at ito yung kauna-unahang pagkakataon na nagkaroon ng political season na nasa ilalim tayo ng pandemya. So mariresolba yan kung may magpipetisyon, halimbawa may ipataw na sanction at may panig naman na magpipetisyon sa korte, doon malilinawan, Bombo Jane, kung ano magiging karampatang aksyon talaga dyan. Dahil ngayon, kumbaga, wala pa tong jurisprudence, hindi naman ground for disqualification. Initially, yung breach of health protocols, unless may mag-point out nito, Bombo Jane, dahil sa Omnibus Election Code, hindi naman nakalagay doon yung mga patakaran under pandemic time. Dahil nung binalangkas yung Omnibus Election Code ay hindi pa naman nagkakaroon ng kahalintulad na sitwasyon sa kasalukuyang panahon na Bombo J. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, pinaalalahanan ng pamunuan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang publiko na huwag iboto ito mga kandidato na sangkot sa illegal drug trade na tumatakbong kandidato sa nalapit na May 2022 national at local elections. Ang nasabing babala ay inilabas ni PDEA Director General Wilkins Villanueva matapos maaresto ang isang mayor, itong tumatakbong mayor na dating police officer at 4 na kasamahan nito sa isang checkpoint operation sa Mountain Province kung saan ay nakuhanan ang mga ito ng nasa mahigit 2.2 million pesos na halaga ng dried marijuana leaves at isang black itong Toyota Hi-Ace Grandia. Sinabi ni Villanueva na ang mga kandidatong sangkot sa illegal drug trade ay di karapat-dapat sa boto ng mamamayan at maluklok pa sa puwesto. Dagdag pa ni Villanueva na dapat alamin ang mga botante kung sino ang kanilang iboboto at alamin kung ano ang mga ito or may kaugnayan, pagkikipagsabuatan sa sindikato at illegal na droga. Iginit pa ng PDEA Chief na magtatagumpay lamang ang pamahalaan sa pagkakampanya, itong kampanya laban sa illegal na droga kung ang mga iluluklok sa pwesto ay mga lider na ang tunay na hangarin ay makamtan ang isang malaya mula sa banta ng panganib na gamot. Sa dagdag pang balita, pinaplano na raw ngayon ng pamahalaan at turukan ang mga immunocompromised individuals ng kanilang third vaccine dose laban sa COVID-19. Ayon kay Department of Health spokesperson Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ito ay base na rin daw sa rekomendasyon ng World Health Organization. Pero kailangan daw munang maghintay ang ating mga kababayan dahil kailangan din ng emergency use authorization mula sa Food and Drug Administration bago simulang ipatupad ang rekomendasyon ng World Health Organization. Nilinaw naman ni Vergere na ang booster shots ay ituturo kapag nagsimula na ang pagbaba ng epekto nito sa isang bakunado makalipas ang ilang buwan matapos makatanggap ng bakuna. Muli namang iginit ni Vergere na wala pang ebidensyang makakapagpatunay ng booster shots ay makapagbibigay ng mas epektibong proteksyon laban sa COVID-19. Pakinggan natin ang pahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Natin maging very clear about the difference between booster and third doses. Kasama po yan sa pinalabas ng WHO na article. When we talk about booster doses, ang booster dose po ibinibigay dahil yung ating immunity ay nag-wane off na because of several months after getting your
vaccination as compared to additional doses or the third doses kung saan ang isang tao hindi siya nakapag-mount ng appropriate na immunity laban sa sakit na siya ay nabakunahan, no? And COVID-19. So for example, ito pong mga third doses o ito pong mga hindi nakakapag-mount ng appropriate immunity would be our immunocompromised individuals. And of course, yung senior citizens po natin, kino-consider po natin na sila po ay maaring hindi rin makapag-mount ng appropriate na mga immunity. Now, when it comes to boosters, ito po yung kailangan may pag-aaral na nakakapagpakita na talagang bumababa na yung immunity ng isang tao para ikaw ay bigyan ng boosters. So doon po sa sinabi ni Dr. Rabi, kami po ay kasama niya. Actually, we had a meeting with him and the all experts, and then we presented to the Secretary and the Vaccine Cluster and IATF. So lahat po ng ito, ang mga plano, it's already underway. Kailangan lang po natin makapag-antay. Then of course, we will need an EUA from the Food and Drug Administration before we can start implementing ito pong mga rekomendasyon na ito. Although the all experts panel agrees, dun po sa mga sinabi ng WHO, ilalagay lang po natin sa proseso. But everything underway and the government is already planning for this. Ang Metro Manila Mayor hindi raw kinonsulta kaugnay pa rin sa pagluwag ng quarantine restrictions sa NCR. Ayon po yan sa isang alkalde. Ito namang online supplier sa Bacolod, inangay itong 5 milyon mula sa pag-scam sa mga resellers sa Bacolod, maging ng mga resellers din sa ibang bahagi ng bansa. At sa ating international news, itong si dating US President Bill Clinton nakarecover na matapos isugod sa pagamutan. At sa ating sports balita, itong basketball superstars na sina LeBron James, Steph Curry at Chris Paul, inabangan na itong pagbasag ng ilang records sa pagbubukas po yan ng bagong NBA season. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Have a light and refreshing day with a new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nilinaw ng Department of the Interior Local Government na desisyon ng local government units sa Metro Manila kung payagan na makalabas ang mga minor de edad sa mga lugar na isa-ilalim sa Alert Level 3. Sinabi ni DILG Undersecretary Epi Maco Dancing III, depende sa NCR mayors kung payagan na makalabas ang mga minor de edad. Anya, magpupulong bukas, araw ng Sabado, ang mga NCR mayors upang pag-usapan ang pagsailalim ng NCR sa Alert Level 3. Inamin din ni Dancing na ang mga alkalde ng NCR ay nahahati sila sa pagpapahintulot sa mga minor de edad sa labas ng kalamatirahan sa ilalim ng Alert Level 3. Yung mga Metro Manila mayors daw, hindi yan kinonsulta, kaugnay pa rin sa pagluluwag nitong mga quarantine restrictions sa NCR. At ilan na kaya itong naitalang violators ng quarantine matapos pong ipatupad itong Alert Level 4. Nasa linya na si Bombo Analis Soberano. Kinumpirma ni Marikina Mayor Marcelino Teodoro na hindi kinonsultan ang mga local chief executive sa rehiyon hinggil sa pagluwag sa quarantine restrictions sa Metro Manila simula bukas October 16, 2021. Sinabi ni Mayor Teodoro na walang naging pag-uusap o pagpupulong sa pagitan ng Metro Manila mayors at ng IATF, kaya nabigla na lamang silang natanggap ang bagong alert level. Ayon kay Teodoro, ilang mga alkalde ang nagtatanong at pinag-aaralan ng mabuti kung paano nilang ligtas maipatupad ang bagong alert level system. Sinabi ng alkalde na pabor siya sa pagbubukas ng ekonomiya, pero dapat maging maingat sa mga minimum public health standard at dapat nakalatag ng maayos ang guidelines. Dagdag pa ng alkalde na siya ay nangangamba na baka maulit na naman na magkaroon ng surge ng COVID-19 cases sa NCR. Nitong Miyerkules, inanunsyo ng gobyerno na isailalin sa alert level 3 ang NCR
NCR mula sa October 16 hanggang 31. Sa ilalim kasi ng Alert Level 3, ang mga establishmento ay maaari nang mag-operate hanggang 30% sa indoor venue capacity para doon sa mga fully vaccinated individuals at 50% naman ang outdoor capacity. Ayon sa Mayor, kanila nang minamadali ngayon ang paghahanda para sa implementasyon ng bagong alert level system at kasalukuyang nag-iikot ngayon ang kanilang mga inspector sa mga establishment para tignan kung sila ay nakahanda para bukas. Samantala, sumampa naman sa mahigit 301,000 ang mga lumabag sa umiiral na Alert Level 4 protocol sa National Capital Region. Batay sa datos ng PNP, nasa 212,184 ang mga lumabag sa minimum public health standard, 86,202 ang mga lumabag sa curfew at 3,035 naman ang lumabag na non-APOR. Bukas, October 16 hanggang 31 ay ibababa na sa Alert Level 3 ang protocol sa NCR kung saan magkakaroon na ng pagluluwag sa ilang mga establishmento. Samantala, nabawasan din ang mga lugar na nasa ilalim ngayon ng granular lockdown. Sa datos ng PNP, mula 117 kahapon, ngayon ay nasa 100 na lamang ang mga naka-lockdown na lugar sa Metro Manila. Bombo, Anali, Montaño, Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! Samantala, target naman ng Department of Health na mabakunahan ang nasa 1.2 million mga bata na may comorbidities kontra COVID-19. Ang pilot pediatric inoculation ay nagsimula na sa 8 piling hospital sa Metro Manila habang ang bansa ay naghahangad na palawakin ang programa sa pagbabakuna. Mula sa data ng Philippine Statistics Authority, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na sa 12.7 million ang bilang ng mga bata na nag-edad 12 hanggang 17 anyos. Dagdag pa ni Vergere na kahit napatunayan ang kaligtasan ng paggamit ng Pfizer at Moderna, nais pa rin na tiyakin ng gobyerno ang kaligtasan ng mga bata kung kaya't sinimulan muna ito sa mga hospital kung saan kayang i-monitor ng mga doktor ang nabakunahan. Ang nasabing mga hospital ay kinabibilangan ito ng Philippine General Hospital, Philippine Children's Medical Center, Fidel Mundo Medical Center, National Children's Hospital, Philippine Heart Center, Pasig City Children's Hospital, St. Luke Medical Center at Makati Medical Center. Sa nangyaring press briefing, nagpaalala si Vergere sa publiko na ang pagbabakuna sa bata ay nangailangan pa rin ng pahintulot mula sa mga magulang o legal na tagapag-alaga at pagsang-ayon mula sa mga bata. Pakinggan natin si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Ngayong araw po sisimulan na natin ang pagbabakuna sa mga batang edad 12 to 17 years old na may comorbidity. Sila po ay kabilang sa ating Priority Group A3 under the Pediatric A3 category. Tanging ang mga bakunang binigyan lang ng Emergency Use Authority ng Philippine Food and Drug Administration para sa pediatric population ang gagamitin natin para sa pagbabakunang ito. Kahit napatunayang ligtas na po ang mga bakunang ito para sa ating mga kabataan, gusto pa rin po ng ating gobyerno at ng ating mga eksperto na masiguro ang kanilang kaligtasan kapag sila ay nabakunahan. Kaya ito po ay gagawin muna sa ating mga ospital kung saan meron po tayong mga doktor at mga pediatricians na maaring sumuri sa mga bata. Kinikilala rin po ng ating gobyerno ang karapatan ng mga mababakunahan. Kaya bukod po sa informed consent mula sa ating mga magulang o legal guardians ng mga bata, kailangan din po yung assent o ang pagsang-ayon ng mga batang babakunahan. Bago po simulan ang pagbabakuna ay magkakaroon ng screening at orientation ukol sa bakuna at sa mga benefits ng bakuna, risk and possible side effects nito upang sigurong nauunawaan po ng pareho ng bata at ng magulang o ng guardian nito. Hindi po itutuloy ang pagbabakuna kung sa pagsusuri ng doktor ay hindi po pwedeng tumanggap ng bakuna ang bata o kaya ay ayaw ng magulang o ng bata na mababakunahan. Sasailalim muna po sa 15-minute monitoring ang mga babakunahan at 30 minutes kung ito ay may history ng hika, allergies or anaphylaxis. Sa mga kalahok sa gagawing pilot run, kailangan kayo ay master listed o rehistrado na sa ospital at siguraduhin nyo po na may schedule na kayo at nasabihan na po kayo ng ating mga ospital. Samantala, target naman ng Philippine General Hospital o PGH na bakunahan ng 300 adolescent patients bilang pilot implementation ng pediatric vaccination against COVID-19. Simula po yan ngayong araw. Ayon kay PGH spokesperson Dr. Jonas Del Rosario, ngayong araw
nasa 12 pasyente ang kanilang nabakunahan at target nilang susunod na linggo ang 300 na mga kabataan. Dagdag pa ni Del Rosario na ang iba't ibang paghati ng mga sub-specialty sa ospital ay pumili ng mga pasyenteng kabataan po na maaring makatanggap ng doses ng bakunang COVID-19 na isinaalang-alang ang kanilang mga comorbidity. Nauna nang sinabi ng Department of Health na sinimulan na ngayong araw sa 8 hospital ang pagbabakuna sa COVID-19 na itong mga 17 years old hanggang 12 po yan hanggang 17 anyos kontra pa rin sa COVID-19. At ang balitang yan ay hatid po sa inyo ng Dunkin' Donuts. Tiniyak naman ni Speaker Lord Alan Velasco na sa Oktubre 27 o bago pa man ang araw na ito ay maiakyat na ng Kamara sa Senado ang General Appropriations Bill. Ito ay para mabigyan na rin anya ng sapat na panahon ng Senado na masuri ang 5.24 trillion na General Appropriations na kanilang inaprubahan noong nakaraang buwan. Iginit ng leader ng Kamara na ang 2022 GOB ay mas responsive at balanced na national budget para sa susunod na taon dahil direkta itong tutugon sa mga higit na pangailangan ng mga Pilipino sa gitna ng COVID-19 pandemic. Nakapaloob din kasi anya rito ang 65.5 billion pesos na institutional amendments na kailang ginawa na nakadesenyo para matulungang mapalakas ang COVID-19 response ng pamahalaan. Pati na rin ang pagpapalakas sa assets ng Philippine Air Force at mapunduhan din ang state universities and colleges sa BAR o BARM. Kabilang na rito ang 29.5 billion pesos na karagdagang pondo para sa pagbili ng Department of Health ng marami pang COVID-19 vaccines, medical assistance sa mga indigent patients at special risk allowance ng public at private health workers. Pumalo naman sa 5.5 billion pesos ang karagdagang alokasyon na ibibigay sa Department of National Defense para yan sa pagbili ng C-130J planes. Samantala, 504 million pesos naman ang inilalaan para sa operational requirement ng mga state universities and colleges sa Bangsamoro Autonomous Region, Muslim Mindanao. Ang oras po, alas 6:28 na po ng gabi at ang oras ay inihatid po sa inyo ng Dunkin' Donuts. Mamaya abangan po itong ating panayam sa isang police official doon po sa Region 3 dahil pa rin dito sa pagnanakaw nitong isang ATM, yung automated teller machine sa isang mall po yan, dyan po sa Gapan, Nueva Ecija. Maya-maya po lang yan, abangan po natin. Samantala muna, sa dagdag pang mga balita, sinusuri ngayon ng Department of the Interior Local Government ang mga local government units sa labas ng National Capital Region na maaring isa ilalim sa alert level system. Ang alert level system ay iunang ipinapatupad yan sa National Capital Region. Nakasaad sa Interagency Task Force Guidelines na sa cloud ng alert level system ang buong lungsod o munisipalidad na siyang gagawa ng hakbang upang mabawasan ang pagkalat ng impeksyon. Ang bawat lungsod o munisipalidad ay may uri mula sa alert level 1 hanggang alert level 5. Ang Department of Health naman ang magtatalaga ng alert level system. Kung maalala, inilunsad ang bagong classification framework sa Metro Manila noong Setyembre 16. itong pagpapaigting raw sa COVID-19 vaccination sa mga rehiyon makakatulong sa pagkamit ng target na 5% GDP growth. At ma-report si Bombo Dave Vincent Pasig. Kailangan na magkaroon ng agresibong vaccination catch-up sa mga rehiyon na hanggang sa ngayon ay mahina pa rin ang COVID-19 vaccination rate upang sa gayon ay maabot naman ang target na gross domestic product o GDP growth rate ngayong taon na 5% ayon sa isang kongresista. Inihalimbawa rito ni House Committee on Ways and Means Chairman Joey Sarte Saceda ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, gayon din ang Bicol Region. Dalawang hamon ang nakikita ni Saceda para maabot ang target na GDP growth rate na itinakda ng economic managers ng Duterte administration. Ang mga ito ay tungkol sa demand at inflation. Ang dalawang bagay na ito ay masosolusyonan aniya sa oras na mapalakas ang vaccination rate sa mga lugar na mayroong nangyayaring bottlenecks katulad na lamang ng sa Bicol. Iginit ni Salceda na sa mga probinsya nanggagaling ang pagkain na kinukonsumo ng makaramihan sa mga malalaking lungsod, kaya hindi aniya dapat makalimutan pagdating sa bakunahan ang mga rehiyon na mababa pa ang vaccination rate.
Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, formal nang i-anunsyo ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA ang pagsisimula ng La Nina. Ayon kay PAG-ASA Deputy Administrator Esperanza Cayanan, kabilang daw sa mga characteristics ng La Nina ay ang mas malakas sa dating buhos ng ulan. Sinabi ng State Weather Bureau na ang La Nina ay posibleng magtagal yan hanggang sa unang quarter ng taong 2022. Idineklara na rin ng PAG-ASA ang pagtatapos ng habagat o southwest monsoon season at pagsisimula naman ng amihan o ang northeast monsoon season. Itong mga alert level sa National Capital Region, nakabase raw yan sa scientific metrics at hindi raw yan appealable. At may report si Bombo Everly Rico. Nilinaw ni Health Spokesperson Maria Rosario Vergere na ang mga alert levels na ipapatupad sa gitna ng COVID-19 pandemic ay nakabase sa scientific metrics ng Department of Health at hindi ito appealable. Paliwanag ni Vergere, ang tinatalakay lamang aniyan ng Interagency Task Force ay ang mga interventions na kailangan para sa mga ipinapatupad na alert levels. Nangangahulugan lamang aniyan ang pagbababa sa Alert Level 3 sa Metro Manila na nasa moderate na ang COVID-19 risk classification sa rehiyon. Ayon pa kay Vergere, nasa mahigit 50% lamang ang total bed occupancy rate sa NCR habang nasa 65% naman ang ICU utilization rate. Ginawa ni Vergere ang naturang pahayag sa gitna na rin ng pangamba ng mga healthcare workers sa downgrading ng alert level sa NCR mula sa alert level 4 na nila ay masyado pang maaga. Po natin maintindihan, unang-una, these alert levels are determined by the Department of Health. Hindi po ito subject to discussions or debate. This is not even subject to appeals. The alert levels is a classification that we do based on metrics, scientific metrics na meron tayo. So yung alert level 3 po ng NCR, kaya po sila napunta sa alert level 3 because their metrics warranted already the escalation dahil yung kanila pong HCUR, yung kanilang bed utilization is at moderate risk already. In fact, ang kanilang total bed utilization is just about 50+% and their ICU utilization is about 65%. So nakita ho naman nating bumaba ang kanilang utilization for their hospitals. And then when you look at their case trends, ang kanilang 2-week growth rate ay negative, ang kanilang average daily attack rate ay bumaba na rin po and they are at moderate risk. Kaya po, sila po ay na-classify na for this alert level. So let me again explain to everybody, alert levels is not appealable. It is not subject for discussions or debates. Ito po ay binibigay ng DOH. What we discuss in IATF are the interventions or actions that are related or are needed for this specific alert level. So, ngayon pong bumaba na sa alert level 3 ang National Capital Region, ibig sabihin po yung risk classification nila moderate na. Ngayon dito po sa mga iba't ibang binubuksan, lagi natin tatandaan, freezes po yung framework natin. So, meron man unti-unting binubuksan ng mga establishment but safeguards are there. Kaya po, nandyan po tayo sa desisyon ng IATF kung sakali i-announce po yan ng Office of the President regarding this gradual opening of some of the establishments based on the alert level. Simula na bukas, Oktubre 16 ang implementasyon ng Alert Level 3 sa Metro Manila hanggang sa October 31. Pero kaugnay ng pagluluwag sa alert status sa rehiyon kung saan mas maraming mga negosyo at sinihan ang papayagan, paalala ni Vergere sa publiko na sumunod pa rin sa minimum public health standards at gayon din sa mga commercial establishments na sumunod sa safety protocols at magkaroon ng safety seal. Kailangan ho nating mabigyan ng paalala ang ating mga kababayan now that we are trying to gradually open up our economy. Kasabay po nito, syempre binabalanse yung sa health aspect. Kailangan po lahat tayo, bawat Pilipino, maintindihan po natin na may responsibilidad po tayo. Hindi lamang sa ating sarili, ngunit para po sa ating mga kababayan.
So whenever you go to these establishments that we have opened, no, kung sakaling bukas na, sana po, no, tayo po as bilang Pilipino tayo, alam natin na maari tayo makapanghawa o mahawa. Let us try to comply with the minimum public health standards. Ang lagi natin tatandaan, bagamat tayo ay bumababa na ang kaso, bagamat nakakapagbukas tayo unti-unti ng ating mga industriya, kung tayo po ay magkakaroon uli ng pagkakahawa-hawaan, magsasara po tayo uli at babalik tayo din sa cycle natin of lockdowns. Kaya sana po hinihikayat natin ng lahat, ang gobyerno, nagbubukas po tayo ng mga ganitong mga establishmento, but we have safeguards. Hindi natin pababayaan na magkakaroon ng mas mataas na risk ang mga tao pag ginawa natin ito. Samantala, ayon naman kay Interior at Local Government Undersecretary Ipimako Densing III na may mga local government units na rin sa labas ng National Capital Region ang natukoy na ng pamahalaan na ilalagay sa alert level system. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Nakatakda namang ipa-deport ng Bureau of Immigration na BI ang American national na wanted sa New York dahil sa pangmumulistiya ng mga minor de edad sa New York. Sinabi ni BI Fugitive Search Unit Chief Randel C. ang naarestong banyaga ay kinilalang si Francisco Lorenzo o Loreno, 48 anyos. Naaresto ang suspect sa isang hotel sa Ortigas, Mandaluyong City, kasunod na rin ang mission order na inisyo ni BI Commissioner Jaime Morante. Sinabi ni Morante na kailangang mahuli ang suspect dahil sa pagiging undesirable alien at delikado ito sa public safety dahil itinuturing itong kriminal sa Estados Unidos. Si Loreno ay mayroong warrant of arrest na inisyo ng U.S. District Court ng Western District ng New York noong Marso taong 2019 dahil yan sa paglabag sa New Jersey Code of Criminal Justice. Nagugat ang kaso sa pangmumulistiya ng babaeng 13 anyos. Pansamantalang nakadetini naman ang suspect sa warden facility ng BI sa Taguig City habang hinihintay ang deportation. Samantala itong Pateros at Pasay City naglabas na rin ng kanya-kanyang panuntunan sa mga dadalaw sa puntod ng mga mahal sa buhay sa darating pong undasyan at pareport ang Star FM Manila. Naglabas na ng panuntunan ang Pateros at Pasay City sa darating na undas para sa mga nagbabalak na magpunta sa puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Sa bayan ng Pateros ay naglabas na si Mayor Miguel Ponce III ng executive order na nagbabawal sa pagpunta sa anumang sementeryo sa naturang bayan simula Oktubre 29 hanggang Nobyembre 2. Sakop ng kanyang executive order number 31 ang lahat ng mga pampubliko at pribadong sementeryo, memorial parks at kolumbarya. Kahalintulad rin ang panuntunan na ito sa inilabas naman ng Pasay City LGU sa pangunguna ni Mayor Emmy Calixto Rubiano sa kahalintulad rin na araw. Ang tanging papayagan lamang umano sa nasabing mga araw ay ang burial at crematory services. Inaabisuhan na lamang ang mga dadalaw sa puntod na agahan na lang ang pagpunta upang hindi maabutan ng schedule ng temporary closure sa mga sementeryo. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, arestado naman ang 2 Chinese kidnappers habang ligtas naman na na-rescue ang 4 na Chinese victim sa ikinasang operasyon ng mga tauhan ng PNP Anti-Kidnapping Group sa may Building D, Xunshuang Network Technology Incorporated sa may Alabang Zapote Road sa Almaza 1, Las Piñas City. Kinilala ni PNP Anti-Kidnapping Group Luzon Field Unit Chief Colonel Frederick Ubar ang mga na-rescue na POGO employees na si So Pengyin, Ji Wei Shu at Cao Chi na dinukot noong Setyembre 21 habang si Ziwei ay dinukot noong Hulyo taong 2021. Ayon pa kay Obar, nakatanggap siya ng impormasyon mula sa Chinese Embassy noong Oktobre 12 hinggil sa pagdukot sa 3 Chinese nationals na ibinenta sa isang POGO company. Dahil dito agad na inilunsad ng PNP Anti-Kidnapping Group ang operasyon na siyang naging daan
daan sa pagkakaligtas sa 3 kidnap victims. Dagdag pa ni Colonel Obar na sa kanilang pag-iimbestiga, nakita ng kanyang team mula sa CCTV footage na ang KFR victim na si Liu Meng ay ikinulong din sa nasabing building na dinukot noong Oktubre 8 at nasa 5 million pesos ang ransom na hinihingi ng mga kidnappers kapalit ng kanyang kalayaan. Samantala, doon po sa Naga City, nakapagtala ng mga rock slides sa naganap na lindol doon at pa-report ang Bombo Radyo Naga. Kinumpirmar ng lokal na pamahalaan ng Kanamana sa lalawigan ng Camarines Sur na walang nasawi o nasaktan matapos liyanigin ng magnitude 4.3 na lindol ang nasabing bayan. Mababatid na dito na mataan ang epicentro ng lindol kagabi at kaninang madaling araw. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Mayor Nelson Legaspi, sinabi nito na wala ring naiulat na damage to property sa mga lugar. Sa kabila nito, sinabi ng alkalde na patuloy pa rin ang pag-iinspeksyon ng mga kinaukulan sa mga gusali o kabahayan sa lugar. Narito ang naging pahayagan ni Mayor Nelson Legaspi. Sa tuyang mga katawan, nagsirimbag na almost 99% na mga barangays nagpadara na kan sa indang abiso di Samoya na so far safe sida at mayo din casualties. Totoo nagkaradit lang naman si tao, makusugon mo kay maresi ragubno bago nagkaigo din makusog na pagyugyo. And not only sa bisis kundi several times lalo si Pantulo, laro Pantulo ito similar pero bako man nagayong arrogancy ko yan. Pero pare sinadang natanong na may kasunod na pagyugyo. At yan, Bombo Gerald at Bombo Jane, ang naging bahagi ng pahayag ni Mayor Nelson Legaspi. Samantala dito naman sa lungsod ng Naga, wala namang naitalang casualties maliban na lamang sa ilang nasirang mga posibilidad. Ngunit isa sa ilalim pa naman ng mga ito sa validation. Ayon naman kay Naga City Mayor Nelson Legasyon, kaagad naman itong inalerto ang Public Safety Office, PNP at City Engineers Office para i-assess ang naging epekto ng lindol dito sa syudad ng Naga. Kaugnay nito, wala namang nasira sa mga cultural at religious structure dito sa lungsod ng Naga. Ito ay ayon naman sa ginawang inspeksyon at rapid assessment ng mga personahe ng Arts, Culture and Tourism Office. Kaugnay nito, may namataan naman na rock slide sa maliit na porsyon ng daanan na papunta sa Ayan, so yung malapit ang mga sasakyan sa rampuan at rampo ng Naga City People's Mall dahil ito ang isa sa mga pinakalumang gusali dito sa lungsod ng Naga. Kung saan niya hinihintay pa rin hanggang ngayon ang safety clearance mula naman sa City Engineers Office bago naman tuluyan na walang payagan na makapasok ang mga sasakyan. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang ginagawang assessment ng City Engineers Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office at Bureau of Fire Protection sa iba pa mga istruktura dito sa lungsod ng Naga. Kasama naman dyan ang Philippine Institute of Civil Engineers at United Architects of the Philippines. Ayan na Bombo Gerald and Bombo Jane, how's that? Bombo, lovely. Napaka-importante itong linya ng komunikasyon, lalong-lalo na ngayong pandemic. Yung mga linya, mga cell sites dyan, wala namang naapektuhan dito sa paglindol kanina dyan sa Naga City. Bombo, lovely. Dito sa Naga City, Bombo Gerald, wala naman naging masyadong epekto sa linya naman ng komunikasyon or sa internet or sa kung ano pa na mga cell sites. Ngunit, naging problema lang dito, Bombo Gerald, itong medyo humina ang internet connection namin dito at meron pa nga naging problema na hindi naman siya konektado sa lindol, ngunit itong isang truck dyan sa parte ng Pili, Camarines Sur ang napasabit sa wire ng mga internet providers. Bombo Gerald. Yes, si Bombo Jane, may katanungan din. Bombo Jane, go ahead with your question. Alright, Bombo lovely no. Ngayong may naitalang rock slide dyan, anong paghahanda ang ginawa ng local government unit? Alright, ayan nga, syempre alam naman natin Bombo J na ang lindol ang talagang hindi maiiwasan or hindi mapapaghandaan ng mga tao. Kaya ang ginagawa ngayon ng mga lokal na pamahalaan dito ay pinag-iingat ang mga tao or kung pwede talaga itong sinasabihan sila or ino-orient sila para kung ano ang mangyari, kung ano ang
ma-encounter nila na magkaroon ng lindol, ang mga ganyan na bagay. Ang talagang itong magagawa nila, ang mga bagay na dapat na ginagawa pag may lindol para hindi magkaroon ng casualties or pinsala sa mga tao. Bombo Jane. Okay, mag-ingat kayo dyan, Bombo Lovely. Maraming salamat. Alright, ayot yan ang balita mula dito sa Naga City. Ito si Bombo. Sa dalawang region network in the country, basta radyo. Bombo! Sa dagdag pang mga balita sa oras na ito, water level naman sa San Roque Dam sa Pangasinan lagpas na sa normal high water level. May detalye naman ng Bombo Radio Dagupa. Yes, Bombo Geraldo, Bombo Jane, pinawi ng San Roque Power Corporation ang pangamba ng mga residente ng Pangasinan sa posibilidad na pagkakaroon ng malawakang baha dahil sa pagpapakawala ng tubig sa San Roque Dam sa bayan ng San Manuel. Pagtitiyak nila na agad nilang sasabihan ng mga Pangasinense kung kakailanganing magpakawala ng tubig ang naturang dam. Wala umanong posibilidad na magpakawala ng tubig ang San Roque Power Corporation kahit naabot na nito ang 218 meters above sea level sa naturang dam. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Tom Valdez, Vice President for Corporate Social Responsibility sa San Roque Power Corp, walang katotohanan ang kumakalat na balita na baka biglang magpakawala ng tubig ang dam lalo't nakakaranas ngayon ng pagbaha sa ilang lugar sa lalawigan ng Pangasinan dahil na rin sa bagyong Maring na naranasan sa probinsya. Nakamonitor anya ang kanilang tanggapan maging ang pag-asa sa posibilidad ng pag-ulan pa hanggang sa mga susunod na araw. Base rin anya sa pag-asa, wala silang namomonitor na weather disturbance hanggang sa susunod na linggo. Nilinaw rin ito na hindi sila nagpakawala ng tubig sa mga nakalipas na araw na naging sanhi ng pagbaha sa maraming lugar sa Pangasinan kabilang na ang lungsod ng Dagupan. At ang isip ng ating mga kababayan ay San Roque pa rin yung nagbabaha. No? Gusto ko lang sabihin na siguro kailangan nating tignan yung ibang mga river systems natin like yung downstream of Akno, we have Ambaywan River, we have the Palab Dry, and we have Banila. No? Yung sa Banila sa amin sa Balungaw, biglang tumaas ang tubig yata kagabi, mga alas 11, alas 12. No? And then people are thinking that that's coming from San Roque, but it is not. Sa ngayon ay nasa 282.88 meters above sea level ang tubig sa naturang dam. Samantala, Bombo Geraldo, Bombo Jane, dito naman sa lungsod ng Dagupan, kanina lamang ay nagkaroon ng special session at inoktrobahan na nga yung declaration ng state of calamity dito sa lungsod ng Dagupan at sa buong lalawigan ng Pangasinan ay tanging Dagupan City pa lamang yung nagde-declare ng kanilang state of calamity. Bombo Geraldo, Bombo Jane? Yes, Bombo Meg, dahil yung dam talagang pataas yung water level niya, nagpapakawala ngayon itong Binga sa Kaambuklaw Dam doon sa Benguet ng tubig. Sakali na magpakawala yung San Roque Dam, kung maulit dahil nung mga nakaraang taon nagpakawala ng dam, baha dyan at lubog yung ilang lugar. Ano yung mga lugar kung sakaling magpakawala itong San Roque Dam? Ano yung mga lugar na maapektuhan dyan, Bombo Meg? Bombo Gerald, nasa 18 towns kasama ng isang syudad sa lalawigan ng Pangasinan yung posible na maapektuhan na itong posibilidad na pagpapakawala ng tubig sa may San Roque Dam. At ito yung mga mula sa 6th to 2nd district ng probinsya nariyan ng San Manuel, Tayug, Asingan, Santa Maria, Rosales, Balungaw, Villasis, Santo Tomas, Alcala, Bautista, Bayambang, Urbistondo, Mga Taram, Aguilar, San Carlos City, Bugalyon, Dinmalay, Lingayen at palabas na iyan ng Lingayen Gov. At kung hindi tayo nagkakamali, Bombo Gerald, yung nababanggit mo na huling pagbaha dito sa lalawigan ng Pangasinan o malawakang pagbaha na naranasan sa Pangasinan, ito pa ay yung taong 2009. Ito ay bunsod ng Bagyong Ondoy at ni Bagyong Pepeng. Bombo Gerald. Si Bombo Jane may katanungan din, Bombo Meg. Bombo Jane, go ahead with your question. Naman Bombo Megno, usually kapag may naranasang pagbaha dyan, ilang araw tatagal bago huhupa ang tubig? Halimbawa na lamang dito sa lungsod ng Dagupan na Bombo Jane, yung nararanasan kasi na pagbaha sa mga main roads o kakalsadahan sa lungsod ng Dagupan ay bunsod ng pinagsabay na high tide at yung pagbaba ng tubig mula sa upstream.
stream. At actually ilang araw na itong nararanasan. Kumbaga mayroong oras na mataas yung tubig pero maya-maya huhupa. Pero sa susunod na araw ganoon na naman yung senaryo. So sa ngayon hindi pa natin matukoy kung gaano kahaba yung itinatagal nitong mga pagbaha. Pero isa din na tinitingnan kasi dyan ay yung paggawa na itong mga drainage canal dahil merong mga ilang kakalsadan halimbawa na lamang din sa bayan ng Kalasyaw, particular sa may barangay Mangkop na siyang binabaha at hindi nang mabaybay actually kahapon lalo na ng mga light vehicles at ang mga kuliglig at mga naglalakihang sasakyan gaya na lamang ng truck yung kayang dumaan. Ito ay dahil ginagawa yung drainage canal doon. So, merong ilang mga factors kung bakit nagtatagal ng ilang araw itong pagbaha dito sa lalawigan ng Pangasinan. Bombo J. Okay, mag-ingat kayo dyan, Bombo Meg. At live mula dito sa Dagupan City para sa Bombo Network News. Sa Bombo, Megan sila nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Bastaraso. Bombo! Samantala mayroon ng initial assessment itong Tuguegarao, kaugnay pa rin dito nga sa mga nasirang school buildings at mga learning materials na sinira ng bagyong Maring. At nasa linya itong Bombo Radio Tuguegarao. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, at umaabot nga sa mahigit sa 21 milyong piso ang nasira sa mga silid-aralan, mga modules o learning materials. Kasama na dito ang mga computers dito sa lalawigan ng Cagayan matapos na manalasa ang bagyong Maring. Sa naging panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Dr. Orlando Manuel, Schools Division Superintendent ng Schools Division Office Cagayan, na mahigit sa 20 milyong piso ang mga nasirang mga eskwelahan kung saan ay may mga natanggal ang mga bubong at ang iba naman ay nasira ang ilang bahagi ng gusali. Mahigit sa 1 milyong piso naman ang nasira sa mga modules o learning materials, mga computers at mga laptops dahil sa mga pagbaha. Sinabi ni Manuel na initial at partial damage pa lamang ang mga ito dahil patuloy pa ang kanilang pagkalap ng mga danyos sa iba pang mga lugar. Ayon sa kanya, naipadala na nila ang nasabing damage report sa regional office na isusumiti naman sa central office para sa kanilang validation at para sa ibababang quick response fund na gagamitin upang maayos ang mga nasabing eskwelahan. Pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Dr. Orlando Manuel sa naging panayam ng Bombo Radio. Itsura, may mga ceiling na nasira, may mga roofing na partial roofing na naalis, may mga bintana. Yan yung mga mga damages natin, no. At we consider it ng dalawa. Mayroong minor at saka yung major. Naalisan ng bubong, that's already major damage. Kaugnay nito ay sinabi ni Manuel na hiniling na rin nila sa Department of Education na sa gagawing rehabilitation at construction ng school buildings ay gawin na itong two-story building upang sakaling may mga pagbaha ay mailalagay sa hindi maabot ng baha ang mga kagamitan ng eskwelahan. Samantala, Bombo Jane, Bombo Gerald dito sa probinsya ng Cagayan ay umabot na sa 3 ang naitalang namatay matapos nga na kanina ay na-recover ang bangkay ng isang mangingisda ng tumaob. Ang gamit na bangka kasama ang kanyang anak kung saan pumalaot ang mga ito habang nagbabanta ang bagyong Maring sa barangay Patunungan sa bayan ng Santa Ana, Cagayan. Sa ngayon ay patuloy na pinaghahanap ng mga otoridad ang nawawalan nitong anak. Bombo Gerald, Bombo Jane. Bombo Marvin, isang katanungan lang. Anong plano nila dahil yung mga nabasang mga modules na yan, kawawa yung mga mag-aaral, Bombo Marvin? Sa ngayon, ayun nga sa DepEd dito sa probinsya ng Cagayan, mabuti na lang at hindi na i-distribute lahat o kaya na i-download yung mga learning materials, yung mga modules na galing sa DepEd Central Office. Kung kaya't may mga gagamitin pa naman sila. Yung mga computer na nabaha ay titignan nila, i-assess nila, Bombo Gerald, kung ito ay pwede pang mapakinabangan at kung hindi, ay pwede pa din naman ito na magamit bilang instructional materials, lalong-lalo na no, sa mga eskwelahan no, na kinakailangan na gumamit no, ng mga kaukulang mga kagamitan para sa ganun ay mas ma-enhance yung pagtuturo sa kanilang mga learners. Bombo Gerald. Okay, mag-ingat kayo dyan, Bombo Marvin.
Yan ang report mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Bombo, Marvin Kangkang nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa consistent number 1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo. Bombo International News. Naka-recover na, ngunit kasalukuyang naka-confine pa rin sa intensive care unit ng University of California Irvine Medical Center si dating President Bill Clinton. Matapos makaranas ng urinary tract infection kung saan kumalat na ito sa daluyan ng dugo. Mahigpit na minomonitor ng mga doktor ang kalagayan ng dating Pangulo at tinurukan ito ng mga antibiotics at fluids. Samantala, umakyat naman sa 46 ang patay matapos masunog ang 13-story residential building sa Taiwan. Nasa 377 rescue workers ang i-deploy sa crime scene para sa rescue operations. Nasa 41 naman katao ang nagtamo ng mga sunog at sugat sa katawan. Bombo Sports News. Habang sa sunod na linggo pa itong formal na pagsisimula ng bagong season ng NBA, inaabangan na ngayon itong 11 NBA statistical milestone. Dito pa rin sa inaasahang maabot ng ilang mga basketball superstar. Tinawag itong statistical major milestones ngayong season kung saan kabilang sa inaasahang babasag ng mga records ay ang veteran superstar na si LeBron James ng Lakers, ang 4-time MVP at 17-time All-NBA performer ay nasa ika-19 na season na. Kailangan na lamang ni LeBron James ang 1,561 points upang lampasan niya itong basketball legend na si Karl Malone. Kapag nangyari ito, pupwesto si James bilang ikalawang all-time field goal leader sa NBA history. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Isa na namang pelikulang Filipino ang mag-uwi ng karangalan sa bansa matapos na manalo kanina ng Kim Ji-suk Award ang pelikulang Jensen Punch sa prestiyosong 26 Busan International Film Festival dun sa South Korea. Ang Filipino-Japanese film ang producer at ang nagdirehe ang award-winning director na si Brillante Mendoza. Tinalo niya ang iba pang nominated films mula sa mga bansang Azerbaijan, Bangladesh, China, India, Japan, Philippines at Singapore para sa pinag-aagawang award. At ang entertainment news ay hatid po sa inyo ng Cherryfer. Samantala dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Darito pa ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At ngayon mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 71 days na lang at Pasko na. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo!
At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasalita